Naku, totoo ba ito mga kababayan na itong si Cielo Magno ay gumagawa pala ng paraan upang maibalik ang kanyang sinusuportahang politiko na kung saan kilala natin si Cielo Magno ay talagang loyal na taga-suporta ng Liberal Party. Sa ngayon ay patuloy ang kanyang paghihikayat sa ating mga kababayan at ang kanyang sinasabi na upang panagutin ang Marcos maging si VP Inday Sara Duterte. Pero sa likod nito mga kababayan ay tila may ginagawa ito upang maibalik ang posisyon na nawala sa kanila. Alam nyo naman mga kababayan na napakaraming taon na ang lumipas nang ang mga kandidato nito ay diretso sa inidoro dahil nga sa kanilang hindi magandang ginagawa sa ating bansang Pilipinas. At ngayon dahil nga nagkakaroon ng hidwaan ang Duterte at Marcos ay ginagawa nila ito upang maibalik at magkaroon sila ng tsansa na makabalik sa posisyon, ang posisyon ng mga Liberal Party. At ngayon ay magkakasama na sila dahil nga ang isa sa gawang rally ngayong January 31 na kung saan sabi nila ay libo-libo ang darating, pero may mga kasama itong mga front organization na New People's Army. Ngayon, itong si Cielo Magno, bakit siya papayag na makasama itong mga leftist, itong mga New People's Army, itong mga front organization na patuloy na sumisira sa ating bansang Pilipinas kung talagang makabayan siya? O baka naman talaga mga kababayan, totoo yung sinasabi ng ating mga Pilipino na ito ay ginagamit lamang bilang isang pain o isang pon para makabalik ang mga politikong matagal nang tinanggalan ng kapangyarihan sa ating gobyerno. So may nakita ako dito sa Facebook, babasahin ko lamang po mga kababayan para malinawan tayo sa tunay na layunin nitong si Cielo Magno. Dahil sa kabila ng kanyang mga panawagan laban sa Administrasyong Marcos, si Cielo Magno ay hindi basta-basta lang leader ng isang simpleng protesta. Ang mga hakbang niya at mga desisyon na ipinapakita sa kanyang mga pahayag ay may malalim na motibo at patnubay mula sa mga puwersang may interes na magbago ang takbo ng politika sa bansa. Una, ang panawagan ni Magno laban sa Administrasyong Marcos ay hindi lamang isang simpleng pagtuligsa. Isinama niya si Vice President Sara Duterte at Speaker Martin Romualdez sa kanyang mga pahayag na tila binibigyan ng malisyosong pananaw ang mga aksyon ng mga pangunahing leader sa gobyerno. Kung titingnan natin, may ilang katanungan kung bakit tinukoy lamang ang mga leader na ito at hindi ang iba pang miyembro ng gobyerno. Naging kritikal din ang reaksyon sa kanyang panawagan ng pagkakaroon ng hindi pagkakasunduan hinggil sa mga pangunahing leader ng bansa. Halimbawa, bakit hindi kasali si Romualdez sa kanyang listahan ng mga tinutuligsa at bakit binabanggit niya lamang nang ito'y questionin? Pangalawa, ang mga personalidad na kasapi sa grupo ni Cielo Magno ay may kilalang koneksyon sa mga kilusan ng dilawan at mga makakaliwa, pati na rin ang mga organisasyong may kinalaman at kaugnayan sa CPP-NPA. Hindi rin maikakaila na may mga tauhan mula sa PAGCOR na sumusuporta sa mga rally ni Magno. Isang indikasyon na may mga interes mula sa ahensya na nakataya. Dahil dito, nagsusulong ng ideya na ang rally sa January 31 ay hindi lamang isang ordinaryong demonstrasyon kundi isang hakbang na pinupuntuhan ng mga makapangyarihang grupo. Ito ay ang PAGCOR. Isang tanong na nasa isip ng marami, galit ba ang PAGCOR dahil sa ban ng mga offshore at electronics gaming? Kung titingnan natin ang kahalagahan ng pag-aari at operasyon ng mga online gaming companies na apektado ng ban, makikita natin na may potensyal na makapagbigay ito ng malalaking kita sa mga makikinabang mula rito. Kung ang PAGCOR o ang mga tauhan nito ay may personal na interes na maagapan ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos, ito ay magpapakita ng malupit na manipulasyon sa likod ng mga rally
at protesta na tila nagsusulong ng iba't ibang layunin. Ang pagbabalik loob ni Cielo Magno at ang kanyang pagpasok sa isang masalimuot na pagpuwersa ng mga kalaban sa Administrasyong Marcos, Romualdez at Duterte ay isang patunay na may puwersa sa likod ng kanyang mga panawagan. Ang layunin ng mga puwersang ito ay malinlang at malinaw, ang pagpapabagsak sa mga pangunahing lider ng bansa upang mapakinabangan ang posibleng kalamangan sa politika at negosyo. Hindi lamang ang mga politikong ito ang kanilang tinatarget, kundi pati na rin ang mga ideolohiyang ipinaglalaban nila. Si Cielo Magno sa kanyang mga hakbang ay nagsisilbing pain ng isang malupit na third force na may layuning obliterahin ang Marcos, Romualdez at Duterte mula sa larangan ng politika para sa kanilang sariling benepisyo at agenda. At sa mga bagong revelasyon ngayon mga kababayan, ay wala nang takas itong si Pangulong Marcos dahil nga na-corner na siya at wala nang kawala. Ngayon ang ginagawa na lang talaga nila ay ibahin ang pag-uusapan kung saan ay gumagamit sila ng ibang pamamaraan upang ilihis ang mga usaping ito. Pero ang taong bayan ay hindi papayag na basta na lamang ito kalimutan na kung saan ay bilyon-bilyon ang posibleng mawala sa kaban ng bayan natin dahil nga sa blankong BICAM report na ito. Kahit nga sinasabi ni Chis Escudero na ang BICAM report na ito ay tila walang silbi kumpara doon sa pinirmahan at aprobado ng presidente, ang tinatawag na GAA. Ayon pa kay Escudero na kung sakaling mayroong blanko sa BICAM report, sinabi nito na pinapayagan ng konstitusyon na masusunod dapat ang GAA kumpara dito sa bicameral report. Hindi nga natin alam kabayan kung paano nila nabuo itong kanilang GAA samantala napakaraming blanko sa bahagi po ng BICAM report na pirmado ng Kongreso at niratipikahan. Grabe po ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Kaya sa darating na midterm election ay huwag po nating kalimutan na suportahan lahat ng mga kandidato na inendorso ni dating Pangulong Duterte. Nandyan si Attorney Jimmy Bundok, Attorney Vic Rodriguez, Attorney JB Henlo, Congressman Rodante Marcoleta, Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, Philip Salvador, Attorney Raul Lambino, isama na rin natin dyan si Dr. Richard Mata at si Pastor Apollo Kibuloy.